O sige, pumili na kayo ng damit na gusto niyo suotin para sa fraction party. Sige na, kunin niyo kahit anong gusto niyo. Oo nga pala na, Joey. Hindi pa tayo nakakapili ng costume. O sige na, para may masusuot tayo mamaya. Bahala na kayo dyan. May ilang oras pa bago magsimula ang fraction party. Eh kung mag-libot-libot kaya muna tayo. Doon tayo sa art gallery. Sige, tara. Gusto niyo bang bumili ng paintings ko? Ako nga pala si Maestro, ang pangunahing pintor dito sa Fraction City. Ako po si Patricia at siya naman po si Joey. Eh mukhang kakaiba po yung paintings nyo. Ang team kasi ng exhibit ko ngayon ay ang kahalagahan ng lowest terms. Eh ano po ba ang kahalaga ng lowest terms? At bakit pa po namin kailangan i-reduce ang mga fraction sa kanilang lowest terms? Mahalaga ang lowest terms dahil pinandadali itong intindihin ng mga numerong pinag-uusapan. Katulad halimbawa ng painting na ito. Ano ba ang mas madaling intindihin kapag sinabi ko bang 55/220 sa mga taong nasa larawan ng nakasimangot? Nai-imagine nyo ba ang bahagi ng grupong nakasimangot sa larawan? Parang ang hirap po. Pero kapag sinabi kong 1/4 sa mga taong nasa larawan ng nakasimangot, Eh mas madali nga po. Opo. sa kabilang painting, dito ay 16/48 sa mga prutas na nasa larawan ay mansanas. 16/48? Pero kapag sinabi kong 1/3 ng mga prutas na nasa larawan ay mansanas, Imagine ko na po ang ibig niyong sabihin. sa susunod na painting, sa painting na to, 45/90 sa mga hayop na nasa larawan ay aso. 45/90. Di ba pareho lang yun ng 1/2? Tumpak! Kaya po pala nire-reduce ang fraction sa lowest term para mas madaling ma-imagine ito. Mismo. Mukhang nakadamit kayo para sa fraction party mamaya. Opo. Bueno, mag-enjoy kayo. Sige po. Hanggang sa Salamat muli. po. Sige po.